Intayon makidamag kadigiti issues ti pagilian apag ti diniskoteran ti kadwan. Topiko para kadigiti umili kan sangkalubungan. Daytoy ti Topiko iti IFM News. Idanon pa ikata kayo nagiti tips kan adal para itinaldaw. Topiko iti IFM News. Manipod iti pagtaltang kanyo ang radio station dito Ilocos Norte. 99.5 IFM Lawan. Topiko. Idol Spider Rodas. IFM News. IFM News. IFM News. Idol Glenn Batuyo. IFM News. IFM News. IFM News. Petsa tayo ita, oras tayo, alas 5:40. Petsa tayo ikatlo. May ikatlong aldaw, iti February 3. Pebrero. Yes. Amoy J. America. Ang nga balbalikasan ti February. Wala na February. Yeah, February. Talagang doon dito. February. Ito'y binulot tayo. Dito bulbululin tayong words from English. Kaya doon dito silent da. For example, kung matay Q nga word da. Uri mismesa nga letter, pinagbalin na pa yung lima. Q-U-E-U-E. Okay, mabalin niya Q. Q lang. So, tutuloy ito yung pagsasalitaan tayo, ito budget, nagapotay ito tanok, itatay. Kadwa na ba iti panang presentar dito yung nadumado mga festival tayo kaya ito yung music da. Yes. Which is sila lang naka-alakaya, no dinggem naka-kastagayam, naka-ngingina gayam. May isang studio 1,500 per hour. What? Usage lang ka DJ studio. Sa bali pa ito composing fee. Sa bali pa DJ. Sikat makamuka data kasi at studio pa DJ. Well, so 1,000 ano siya kakit 1,000 per hour. Higit na dumakadwa tayo 1,000 to 1,500 per hour. No DJ pa nag-compose iti kanta. Kaya depende ti tulag yun. Okay. Dati 25,000 at dati 50,000. Wow. Kasi kaya ti kadakil na kadete pina-produce na yan. Kasla hindi eleksyon. Oo. 20,000. No, mapanya 10,000 no medyo ada kaluntunog na nga inalam ti internet ti background na. No, garamit ka ti bukod mo nga instrumentation and original and so na tayo. Lakong pa mismo DJ kanta kanya na umabot iti 20,000 kada 40,000. Anang tupay nga tan. Dito yung tan-op. Way nga talaga original at storyline na. At sa sikapay ti magin apo na dakkel dito. Ano lang gagangay nga mga 20 baka 50 to 60 basta anakat nga to pa siguro. Good morning Clarita Tangonan. Good morning kini Marites Ilana. Ken pa-shout out man ito'y Langidan Abra. Okay. Madriaga. Taga-Abra. Yeah. So dati panyadi gito ya. Ang kumalap ti damdamag metita Abra. Kaya dapat ko adagayam. Ita Abra itata te festival da Kawayan Festival. Ay Kawayan Festival yes. Napintas. Ita isoda ket basit laing nga probinsya ngem. Dito yung main ket indigenous dati montanyosa da ngamin. So nga napintas dito dito yung Kawayan Festival da nabit pa nga nang rugi mga 10 years da siguro. Alakit Tetog buya. Well, tetog buya mabaring maimbitaran da tayo to men. Iso tayo say tapos logistics manong luglugan nga pa nagbunag tubing. When DJ party talaga nga dakil nga pagkastuan ti LGUs. Anya pa di kita pa kwada, di kita costume, di kita props, di kita music. Nalpasta di music yan. Ano pa ba? Kan di kita choreographers kan kapay. Di kita
luglugan da. Anya kat pa. Dito ay pinangramid na arte. Okay, Salita na tayo, sets and props. Well. Mababot met ribo-ribo, di say. Sometimes, gasot nga ribo. DJ dakkel nga abuos. DJ dakkel nga nuang. Dakkel nga. Di ba DJ dapat sunflower. dapat dakkel nga kalesa. Di pa muli na ba? Dakkel nga kalesa. Ay, good luck kinilawag. Tatang subsubli. Oo. Iti tanog ni Ilocano. Oh yes. Well, hindi nga min last year awanda. So itatakat anda da. Ken di mo pa mo nagkaduda nga mislawag sa pagita. Iso Okay, kaya. nagaduda as in 80 plus na sa candidates. Hanga na 80. napunuan amin nga supposedly the maximum nakit 80 for the 80 barangays for of the 80 Lawag barangays. City. Nga mga napunuan amin nga barangay. Oh. Iso nga Anda di DJ schools. Kasi makita mo say letiti official candidates ko na awan di schools awan, pero awan. di barangay Oo. adda ijay. Oh, Iti magbaga damit kanya. Siyempre, ng mga tuti presyo ti services, ngumat nga ito met ngayon ti presyo, iti makatigatang. Of course, when nga talaga inflation. Kana yun mat nga bumababa ti presyo ti gasolinan. Iso Kana karon. yung mga agnatong kana yung agnato tapos no bumaba man sentabo. Dati-dati at inak ni J Grocery. Oo. Dati-dati kit automatic nga ipapa J cart kon. Oo, kasi Tatangkit kita nga kitang J price tag na. Ano nga taleto? May nga taleto. when kasi nga talaga. So, pag diferensya mo no DJ man medyo generic and branded. Ket no agkaing mas damit laeng So, mo kaya agtapada. damit version ng ate bonus. Isolatan, di kami. Dati nga, ngayon ang latan. Ngayon, pwede na yan. Pwede na siguro. Kasi Okay nga na yan. Oo. Shout out kay Nico, ni Gab. Ay, so pa yan. Palagip ko lang nga. Dati, hindi ka na impulsive buyer ngayon pag nasa grocery ka na. Ano, kasta katatan calculator buyer. So, calculate mo amin ng manungata, umabot nga ta. Pangkit kita ka pa DJ. Imbes nga anya may nga ta dito in-can ko nga soda when dito naka-plastic latan or Iso pa yan. naka-bottled latan. Oo, bale kasi nga talaga di mo Well. Haanin nga question no ng imas. Ti question no manay ti budget. yun. Osto. Okay ka Eso. ba dyan? Iso pa yan. Tay may isa ka kilo nga karne. Hindi ka katikatangim. Half lang yun Then, apo na DJ Sangar, amo idi uno na nga panawin, DJ Sangar ribo, may 1,000 pesos mo get talagang mapuno pa dedi basket ta idi moving tayo. Well. Hindi mga siguro late 90s pwede ba yan? Big kami. Tapos sikat makityan siya. Tapos itatak mo no, agkwa ka di 1,000, awam pa yun. Hawampay. Upat nga item. Iso pa'y Uy, 200 ko na. Dati. Dito dilata nga lang dyan meet mo, 190. Dati, fast food every week. Tatalan nga, fast food ka no, kahit mga reward doon, tiwag Well, of course, kasi jay tatan. So, kita nyo ba sita mo yun, DJ, amu tayo ti kwan, mangkita hanga tayo binibigla nga Iso pa yan. desisyon. March ko na ni DM Madriaga, March 4 and 9, ti Kawayan Festival. Ayun pala yun. So, malapit na rin pala. Good morning, okay. Annalie. Yan. Ni Manang Annalie, kumakain namin dyan. Annalie Dais. Yes, si Manang. Good morning. Andyan lang sa likod ng Capitol si Manang Annalie. Palaging nakikinig yan Well. Nalo rin yan ng dati, bigas. Para sa kanyang karinderya. Dati. Kape ka tiruar. Tan, 3 in 1 na lang. Nalala ka. Wala namang masama pag 3 in 1 ka na. Yung dati ako dito, mahilig ti coffee. Pero may kilala ako kahit na ganyan, palaging nasa kopihan. Coffee lang tako lang. Sana i-flex lahat na. Tapos, sa dumi tama mo kakasta. Marami rin kasi nadaduma. Haan tayo mga rigatan. Apo na may mayat nga talaga nung kamunti ag budget. Diba? Pakakitan nga medyo agbad budget kan, gagayem kan kakabsat, lukatam deta Shopee, lukatam deta Lazada, nakatututi, naka-add to cart. Pero
at hanggang add to cart Well, hanggang add to cart ka lang. So pa. Kasi amo mo ti priorities mo ti panagbiag mo. Well. No talaga nga mas inunam dahi sapatos mo ngam dahi makan mo nakat delikado nga decision ti panagbiag mo. Okay? Well, so pa paglen. Ano dito break tan? Ag-break ta. Ag-break. Hamit nga break dito naka-special coverage yung pura naman dito. Siguro. Alay kabil mo tulat tan eh. Ag-break ta kung man. Gamton mo pa. Iwadam-daman tulat ito. Siguro kata kitamlat ta. Ala, sa balya. Ipababak. Ipabam mo gayam data. Madam na matang ag-break to ng mga after 5 minutes siguro. Sige. Pwede. Top of the hour tan. Sa tanto ag news to madamdam. Sige nga ron. Data ag istorya tapay lang. Labay 5 minutes tayo pinag-history. When. Idol Spider-Rodas, Shot Cafe. Rani Apo Sabas JT. Good morning, Idols Glenn. Kumusta met dita? And kamustahin ni Lawrence? Ni Lawrence, okay lang met naka ano dito yun? Ada di kayo tulog na king kwan? Nakaswero. Natudok ni Idol Lawrence. Siguro ti bandog na ken haan nga nahan madideti boses kun ngunana. Natimit kami na naalam di Singapore flu. Singapore. So pay Tagga po kami di Singapore ni Idol Spider aging gana ita medyo dapay labasit adawan awanen dapay labasit. Dalata. Ala, delikado dito. Delicates ka ron. Dapat lang, Singapore lives in me. Anyway, budget, pagkasalitaan tayo. Kita, budget ko data. Kas lang may isang relasyon. Abay. Kurang. So pa ya. Narigat yung budget ngamin. So, yung budget tip. Budget tip. Ada dito tips mo mamit apong Glenn. Of course, the tips ta itatakan. Ilistam di gijay kaya mga gatangin. Di gijay nasisita. Of course, di gijay anya ba awang kumat gasol mo ni kumatang gasol. Siyempre, amo pa lang gagatangin di gijay. So, sige, agbibinak ng 430 budget. Kanya may ito mo na nga budget tip ko para kanya yung apo. No awan ti kwartam, ang katawa ka libre. Wen. Mabsukan nulatan, mabsukan ti katawa. So pa pwede. Sige, para kanyak may set aside mo no DJ kung commute ka, DJ pamasahe. Kasi dito pamasahe, isu ti biag mo dito. Dati hindi ka met makaruwar, hindi ka makatrabaho, na akong pamasahe. So, masapin nga na i-set aside mo DJ pamasahe mo. Okay? Nung nakamotor ka, i-set aside mo DJ paggasolina. I-set aside mo ka DJ sa bali ka DJ pinang merienda, kinagpam. Tano, adaman, maperdi man din lugar mo. Ada pala kwartam. DJ ada pang pangigasto. Okay? So, Mesa pa nga budget tips para kanya. No makain naman ka lang una yan iti kape, wano soft drinks. At kidem ka sa kauminom ti danom sa panunod ng latan. Gumatang ka ti kopi candy. So pa ya. Ken dati gusto lang dito nga budget wait lang apo. Gusto lang dito nga budget tips tayo. Ubraim nga challenge itinal daw nung kada gumatang ka. Dito yung kadiikit kayat ko when feeling ko lang kayat ko. Feeling mo la ba? Baka feeling ko lang. True, Desai. Kasi baka tumbigan, jak to kayat detan. Sayang. No, in case man, nga talaga napilitan kang ginatang dito may isang banag hamo talaga kasapulan. No, di kayat mo lang, di panonotem latan, investment ko dito, iti happiness ko. Gimatang ka ti photo album. Parang dati lang photo album ito.
Oh, dali pa iti mesa, no kumatang ka. Iti mesa nga banag. Ti pananotem, met kita ito yung pang my day. Pwede na yung mabalin mo nga i-flex ken makapsyonan ti feeling blessed. Sige tayo, makapuna ako kahit humble brag. Good morning, Vic Letran. Good morning, to yung station manager tayo ni Leonora Pio. Yes. Ayan, humble brag nga makungkuna. Kunwari pa humble ka, pero nagbabrag ka pala. Yes. Hindi nila alam yun kasi unaware sila sa ganun. Sometimes aware din. Aware din. Ang moda nga tayo tipong I post just to inspire. Neck mo. I post just to inspire. Adot ka siya eh. Sa sayak nyo ka rin, isong ano na duman, giposa pa yun, di na lang pangpangasan no, di kita la, makanyo kastoy, kung kunak mo ka. Ay, so pa Di ba gamlatan na. din pala, diretsuan nga, nakastoy ko, wakas tayo. Amo pala pagpagangakas dyan. Apo. Ado nga minti, ay, sabasabali nga minti ugali. Di may sa ti tao. Grabe mo tayo. Osto, tako na. Kaya, adala tayo tayo tao ngamin nga tayo feeling na kaya complete iso na nung may baga namin. Anti pag esteman na kami hindi kita nga panagpampanonod kaya handa kami yung pampansinan hindi tatapansinin na ko. Tapos lakas siya eh. Kasi gayam ti way nga mapansin na. Wen, kaya maka-addict kami hindi atensyon. Amo yung gagayam gan kakabsat sumarsaruno lang inin ti oras nga most treasured most valuable sumaruno ka DJ ket attention. Oo. Grabe. The most valuable items in the universe. Number 1 time. Number 2 close second is attention. Tatangket amin nga kasta compete iti attention tayo. Amin nga products, amin nga vloggers. Correct. Amin nga tao itangket content creator. Iso pa eh. Amin nga ubing. Lang ano na, nag-break ta ka na alas 5:56. Ada di kita i-shoutout mo ta. Dahil mga kablaawan na Apong Glenn. Kablawag siguro ni nanang ko, ding-ding ni Mama Chelsea. Good morning. Good morning, Mami Tessie. Good morning, Ma'am. Ken di gijay agboy buya, ken nagding-ding iti ita batak, ken ijay pawa. Kablawang Mamet, good morning. Dito yung broadcasting team nga inakbit-biten. Wow. Mapa ni Jay La Union in Tuno Bigat. Good luck. Gigalan sa Team Spider Rodas. Yes, kayam deta, kayain nyo. Kinochan tayo, dito yung agapoy iti The Review, iti Northwestern University. Where in the Union? San Fernando. Ngayon ka mo ti eksakto nga resort no kaslang complex. Agtitimo namin, dito yung dito yung Region 1. Yes. So, Ilocos Norte, Ilocos Sur, Pangasinan, La Union. Dito yung naduma-duma nga kolegyo. Yes. Para iti regional higher education. Yes. Kasi yung an institution press conference. So nakaiti may isang nang representi ng private schools no parang priest parang di ba mismo when Ilocos Norte representing Ilocos Norte. Ang galing. Keta deti kaslang DSPC kada RSPC no pero ched ngate the format na. Oo. Which is kasi bubrain tayo ti news. Yes. Dalang categories na Tagalog and English. Usually Tagalog. Tagalog talaga. Mangiti dati fact sheet. Yes. And then yun namin dati news. Okay. Kaya namin dati script. Di malipod anchor. And tapos dapat ti infomercial. Dati ti topic ti infomercial. Wow. So duangan news. And then saka kag-infomercial. Yes. And then when you come from the break, dito the format the sports news, and then the showbiz news, and then the extra. Wow. And all of that you have to do in 5 minutes. 5 minutes lang. Wow, that's it. So DJ Faction kasalo na i-compress pa dito eh. Sa DJ Ubing nga talaga, they have their own naman eh. They have their own naman na department talaga nga itutukan da. Sa the anchor, the reporter 1, the infomercial
journalist. So siguro mga 3 minutes na bit nga panunutan DJ sarili da tapos stay 2 minutes kat pinag-tape pinang May isang oras actually to edited Oh, ganyan. very good. That's it. So kayang-kaya da DJ. Si Kaya- Kapoy ti coach da. Ala, good luck, Good luck. Ubing. Good luck, anak ko. Kaya sabi ko matain tayo tag-ay, ti Ilocos Norte. Yes. Ilocos Norte represent. Ni Charmaine Alega, Spain represent from Madrid, Spain. Wow. Good morning. Nakadanon Madrid dati. Nakadanon Madrid. Dati Ito'y tupikutan. Alam ka rin na, nagsublitan. Nalpasit. Nalpasit tupikutan. Iso pa yan. Padaanan nyo gayam dito news proper mint. Dito kwa? IFM News. IFM News. Okay. Oras tayo gagayem ken kakabsat alas 5:59 siyak ni Idol Spider Rodas. Kaya siya ni Idol Glenn Batuyo. 99.5 IFM News.